only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Congratulations sa mga napili para sa ating pag-giveaways. Pasensyahan nyo na at maliit lamang ang kayang ibigay ng channel na ito dahil hindi pa ganun kalakihan ang ating channel. Para po sa mga nanalo, upang maklaim ninyo ang premyo, paki-PM nyo po ako sa Facebook page na COINS.PH or nakalagay ang link sa description box. Maraming salamat po at sana patuloy nyo pa ring suportahan ang channel na ito. Hi guys, welcome back sa aking munting channel. Ako po si COINS.PH, gumagawa ng mga videos na pwedeng pagkakitaan online at namimigay ng mga giveaways sa ating mga solid subscribers. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na ang subscribe button at ihit ang notification bell para lagi kang updated sa ating susunod pang mga videos. Ang video mechanics ay nasa dulo ng video na ito. Siguraduhin panoorin mo ang buong video at baka ikaw na ang maswerteng manalo ng load GCASH o COINS.PH. Disclaimer, all information contained on this YouTube channel and the resources available for download or viewing through this YouTube channel is for educational and informational purposes only. I cannot guarantee that you will make money. I am just showing you different websites and methods that have the potential of making money. Any link in the description is likely an affiliate link, meaning that if you sign up or make a purchase, I will get a commission. It helps support this YouTube channel and all future content. Thank you.
Para sa mga gustong manalo ng load GCASH at COINS.PH, heto po ang ating giveaway mechanics. First, dapat nakasubscribe ka sa ating channel. Second, i-like ang video na ito at paabutan ng 10 likes. Third, i-comment ang hidden word at kung anong minutes ito lumabas. I-comment din ang iyong mobile number na may kasamang hashtag LexEarningsPH. Good luck sa lahat at maraming salamat sa panonood.